Hey, magandang buhay. So, hindi ito isang uh, video lesson sa math, pero ito ay isang video presentation about sa NSTP. To be specific, introduction to NSTP, okay? So, ano ba yung mga uh, nilalaman ng ating presentation ngayon? Okay? So, first is what is NSTP? Ano nga ba talaga ang NSTP? Ano um bakit nga ba siya kailangan i-take? Ano yung objectives? Ano yung target? Ano yung aim ng NSTP sa inyo mga first year college? Tapos, ano yung vision, mission, and core values ng HAU patungo sa NSTP? Ano yung components ng NSTP? And finally, yung activity. So, very short lang ang ating uh, presentation. So, uh, listen carefully. Okay? So, let me begin our discussion with this quotation by Aristotle. Well begun is half done. Okay? So, since dun sa intro natin, yeah, intro, the introduction of NSTP, so, uh, basically, ito yung first um, proper discussion ng ating subject. So, dito sa quote ni Aristotle, ang gusto kong i-focus ito is yung word na try try mong simulan. Okay? So, alam naman natin sa, sa buhay natin, pinakamahirap is yung pagsisimula. Okay? So, kami mga teachers, as in, talagang um, hirap magsimula ngayon dahil nga may pandemic. Okay? Marami rin sa inyong mga students. Alam ko, hirap din ngayon. No? So, pero... Kung, say for example, dito sa, sa Holy Angel University, kung hindi niya sinimulan yung klase, feeling ko hanggang ngayon hanging pa rin tayo. So, it's very important that we start things right. So, kapag ka nasimulan natin ang isang bagay, for sure, matatapos natin ito. Okay? So, let us continue. So, ano nga ba ang NSTP? So, NSTP, ayan, so kung mapapansin nyo, familiar, di ba? Ang NSTP ay isang law. Republic uh, Act number no. 9163 or this is the National Service Training Program Law. So ito ay isang batas okay na kailangan nating sundan. Okay? Ito ay isang act establishing the NSTP for college students. So ang NSTP ay naka-intend siya sa mga college student na kagaya mo. So hindi natin siya kailangan lampasan, hindi natin siya kailangan laktawan, kailangan talaga natin siyang i-take. Ngayon, bakit nga ba natin kailangan i-take ang NSTP? Eto yung objectives niya, yes. simply because of the objectives. First is to enhance civic consciousness. Ano ba yung uh, civic consciousness? So focus tayo right sa word na uh, civic, more on the society. So we uh, Filipino, we the Filipino citizens should be um, conscious kung ano yung nangyayari sa ating society. Okay? Hindi naman kailangan dito na, say for example, enough na, na nag-aaral ka, enough na na ginagawa mo yung mga stuff sa buhay mo. So it's very important that um, you care about your society. You care about your community. And the, the most important, th important thing is that you care about your country. Okay? So, ano pa yung objective ng NSTP? Defense preparedness. So, if I may explain this one, siguro uh, focus ko na lang siya word by word. Defense preparedness. Um, ang defense preparedness kasi nag undergo siya sa isang component ng ROTC. Uh, isang component ng NSTP which is yung, i-discuss ko mamaya, which is yung ROTC. eh So, defense preparedness, siguro uh, preparing preparing for something in the future. Okay? So, um, paano ba ito ma-attain ng isang college student na nagtitake ng NSTP? By developing ethics of service. Ethics of service. Ethics. Big word. ba? Diba? So, ethics... Um, one, word na naiisip ko dyan is morality. Okay? So, knowing what is right from what is wrong. So, dito, Uh, tawag dito it is very important for us Filipinos kay na bata pa kayo Okay you uh, knowing what is right from what is wrong Okay napakarami ng tao sa labas nawawalan na ng moral so again uh, it is very important that we know those things uh, again by developing ethics of service and patriotism while in training um very important talaga sa ating mga Pilipino yung pagiging makabayan pagmamahal sa sariling bayan. Okay? Importante yan. Kahit nasaan man tayo pumunta dapat uh, nasa puso natin yung bansa natin. Okay? Next slide is Significance of NSTP to you Angelites. Okay? So, bakit nga ba importante yung NSTP sa Holy Angel University or sa inyong mga estudyante na nasa Holy Angel University. Ang dating kasi dito is naka-angkla, naka-connect, bridge. Okay? Naka-connect yung objectives ng NSTP sa mismong mission, vision, at saka yung core values ng Holy Angel University. Okay? So, doon tayo sa vision and let me read the vision of Holy Angel University to become a role model catalyst of countryside development and one of the most influential, best managed Catholic universities in the Asia Pacific region. Focus tayo dun sa countryside development. Okay? Word by word, development of the country itself. Okay? Yun yung target ng Holy Angel, which is same dun sa target ng NSTP. Okay? So if we want to If if you as a person wants to develop a country or you want to develop the Philippines, definitely uh, at ta ano tawag dito na develop na dito yung pagiging makabayan, okay? yung patriotism natin, no? Next is yung mission. So let again let me read the mission of Holy Angel University to offer accessible quality education that transforms students into persons of conscience. So when we say conscience again, connected dyan dun sa sinabi kong uh, dito, dun sa ethics. Cost, conscience, morality pa rin yan eh. Again, knowing what is right from what is good. Okay? Let me continue. Competence and compassion all glory for God. Competence. Say for example, you want to, to help your country improve. Definitely, if you are not competent enough, I think you cannot help the country Uh, you cannot help your country to to be developed syempre you need to be you need to be competent enough for for you to achieve that one okay that is very important at yung holy angel yun yung ginagawa uh, yun yung ginawa sa akin ng holy angel at yun rin ang gagawin sa inyo ng holy angel to be competent doon sa field na napili niyo and yung yung last na doon sa mission niya to be compassion okay Um, being compassionate parang you, you love what you do okay so say for example you want to again let me uh, let me use that word ah uh, yung develop the country so yeah you want to develop the country pero uh, you don't love uh, you don't love doing that thing wala rin kwenta na gusto kumbaga parang gusto mo lang ma-develop pero parang wala wala naman sa puso mo okay So, again, kitang-kita doon pala sa vision and mission, konektado na ang Holy Angel sa NSTP. Last is yung core values. Core values is Christ-centered, Christ-centeredness, integrity, excellence, community, and social, societal responsibility. Those five words is really connected doon sa uh, objectives ng NSTP. Christ-centeredness, Siyempre, again morality, integrity, again, under pa rin 'yon ng conscience, ethics, excellence. Uh excellence again, ito 'yung doing beyond what is expected from you. Community and societal responsibility. So, being a uh, Angelite, syempre kailangan responsible tayo sa ating society, okay? Hindi ibig sabihin na uh first year college pa lang tayo or somehow bata pa lang tayo is Uh, hindi na hindi na nating kailangan maging uh, responsible sa ating society. Dapat nga as early or as young as you are, dapat you should be uh, responsible to our society. Dagdag ko lang dito yung OSES. Sir, ano ba yung OSES? Ang OSES, ang subject na NSTP is under OSES. Ano ang OSES? OSES is the Office of Community Extension Services extension services. Okay? So, ano bang ginagawa ng OSES? So, it engage us, the teachers, the non-teaching staffs, the, the students, everything, the Holy Angel community, ini engage ng OSES yung Holy Angel community in volunteer services. Volunteer. Okay? So, when you say volunteer, kapag narinig mo yung word na volunteer, most likely, ang nasa, ang unang pumapasok sa isipan natin is helping. Okay you want to volunteer something you are helping other people helping uh, those people who are in need helping in the development of your community helping in the development of our country okay so yun yung ginagawa ng process so again the vision mission and core values of Holy Angel together with the office of community extension services uh, implies that it is really connected doon sa target, doon sa aim na NSTP. Next, next slide tayo is ano nga ba yung mga components ng NSTP? We have three components of NSTP at ito yung uh, CWTS or the Civic Welfare Training Services. Meron tayo yung LTS or the Literacy Training Services and yung ROTC which is the Reserve Officer Training Corps. Okay? So, ano ba... Ano nga ba itong mga... Ito. Start tayo sa LTS. Nakusan, ito yung program na... Ah... Uh, nandito kayo sa program na to, Nasa LTS program kayo. Okay? So, ano nga ba yung LTS? So, from the... From the... Letter L itself. Literacy. Teach literacy and numeracy. So, dito... Ang gagawin sa LTS is... You're not just simply going to teach literacy or numeracy to young people. Hindi lang ito yung tuturuan mo sila magbasa, hindi lang ito yung tuturuan mo silang magbilang or about the arithmetic. But also, uh, you're going to do it dun sa mga out of school youth. Okay? Uh, based sa experience ko as a teacher, uh, high school teacher ako, marami, marami sa mga bata ang hindi marunong mag-add mag subtract. Okay? What more pa kaya sa multiplication and division. Yes, that is happening. Okay? Um maraming factors, syempre, no? So, syempre as a uh, NSTP students, 'yun yung magiging goal natin dito, uh, to help those people, those children, those young minds to develop na para matuto sila, para maging magaling sila. Kasi how can we Siyempre, um, how can we have a fully developed country if there are a lot of people who doesn't know how to read, who, who doesn't, know how to add, subtract, and the like. Okay? So, siyempre, um, tayong nasa position, tayong mga nakakaalam ng konti, uh, it's time for us to help those people. Baka nasa isip mo, Sir, teacher ka naman. Bakit hindi ikaw yung gumawa nun? Well, I'm doing my part syempre, pero syempre as a young, uh, as a student, okay? No. Kailangan, kailangan mo talaga tumulong, okay? Help those people. Syempre, um, we cannot do everything, okay? So, you as a student can help us teachers to teach those young minds, okay? Um ngayon, um hindi naman yung LTS, hindi lang siya teaching those uh those people it can also be construction of instructional materials so you can create an instructional materials okay to help or to aid the students in learning those skills no so syempre um syempre dun sa gagawin nating program hindi naman yan all year round hindi naman yan 4 years or five years we're just going to do it half of a year. So nasa 5 months lang 'yan. So syempre after ng 5 months tapos na ba. So syempre those instructional materials will help to uh, will help the students to continue learning kahit na wala na kayo. Sa tabi nila, okay? Next tayo. CWTS. Si Again, yung LTS lang, 'yun yung program na naka-enroll kayo. Sa CWTS, this is another program for other colleges. Okay? So, sa CWTS, enhancement of facilities. Okay? Ito yung um, nagiging notion ng karamihan na kapag ka sinabing NSTP, um, nagwawalis, nagpipintura, o nga naman, di ba? Enhancement of facilities yung pagwawalis ng kapaligiran, pagpipintura ng mga building. Pero pupaka parang nagiging negative thought na siya sa mga incoming first year college eh. Okay? So, uh me as your facilitator, gusto kong matanggal yung ganun na notion na uh, yung negative notion na yon sa NSTP. Okay? Uh, let's go back to CWTS again as you can see on our screen, enhancement of facilities. Okay? So, yung CWTS focuses on the betterment of life for the members of the community uh focuses on the improvement kay improvement uh, improvement 'yan ng ng barangay hall uh ng school ng church anything that is under the community basta uh, help uh, it helps develop that that part of the community then that is under CWTS okay uh ano pa ba um, beautification no so may mga gardening dito Uh, meron dito yung mga mural paintings. Marami. Okay? So, as long as it will help beautify the community, therefore, it will help the community to develop. Okay? So, yun yung part ng CWTS. No? And, yung last part is yung ROTC. Okay? So, ROTC focuses on the military training. So, if I may use one word to describe ROTC, discipline. Okay? It imposes ya yeah, uh, all caps discipline. So talagang napakaganda ng discipline. Too bad for me na hindi ko na experience ang ROTC. No? Again, para ang dami nagsasabi na sayang Ben, hindi mo na experience ang ROTC. Siguro pagod um, build ka sa araw. Pero again, the, the things that you will learn from that program um, I think I think it will be a great help um, for every Filipino kasi parang nawawala na to yun, yung disiplina sa sarili no para uh, ewan ko lang kung nabasa niyo na sa Facebook yung uh, ano ba yung gamot talaga sa COVID hindi naman yung mga vaccine or what kasi di ba ang dami ng mga countries kay marami ng mga countries uh, other countries na parang somehow somehow parang nalesa na yung yung pag-spread ng covid uh, ano yung reason simply because of the discipline so it is uh, this is uh, one of the most important thing that siguro kahit ng mga LM students kailangan alam natong uh, alam na ito yung disiplina okay so kayo tayo na nakakatanda kailangan talaga natin um, i-practice yung disiplina so that the young people Uh, makikita niya, ay, si sir, ay si kuya, ay si ate. Disiplinado. So, syempre, kung ano yung nakikita ng mga bata, gagayain. So, if that is the case, darami at darami tayo mga disiplinadong tao. Okay? So, that's it. That is our presentation. So, for our activity, for your activity, this is what you're going to do. So, eto yan, ha? As you can see on our screen, how do you envision yourself doing the DLPS. So, syempre, first sem, it's more of, uh, ayan, online, it's more on the theories, it's more on, ah uh, tawag dito, yung mga ah uh, do's and don'ts, yung mga definition, blah, blah, blah. Ngayon, pagdating ng LTS2, ito na yung lalabas sa tayo. Again, don't think of the COVID, think that Uh come, come this second sem, uh, we're all good. Okay? Come this second sem, makakalabas tayo, makakapunta tayo sa mga sites. So, how do you you as a student, how do you envision yourself doing the LTS? Okay? So, yung mechanics, yung saan ilalagay, paano gagawin, kailan yung deadline, I'm going to post it sa announcement sa Canvas. If you have some questions, You can ah uh, mamaya niyan ah uh, mag-attendance pa tayo, no? You can ask questions, you can message me dun sa Microsoft Teams natin. You can uh, uh, you can use Canvas or you may use the Facebook Messenger to uh, for your queries, okay? So with that, maraming salamat sa pagkikinig and yes, magandang buhay.